Zero to work. Ready? Good. Ready? Ini tahu kasi namin komite boran ang pagkasin tak lima na boran ni. Pwede na boran na pagkatiti na boran. Sabi na po sa aulia. Ha? Hindi na kalikapaan. Hindi na nasa niya. Magwin mo po manakataniti nasa niya, Andre. Senyum kare. Hah? Senyum lagi.